Kasalukuyang ginugunita ngayon ang ikalabing walong National Autism Consciousness Week. Ito ay sa ilalim ng Proclamation No. 711 of 1996 sa ilalim ng administrasyon ng dating Pangulong Fidel Ramos. Layunin ng proklamasyong ito na mas mapagtuunan ng pansin ang dumaraming Pinoy na may autism at mabigyang pansin ang kanilang mga pangangailangan. Kaya naman nais ng Autism Society of the Philippines o ASP na magkaroon ng mas magandang programa para sa mga Pinoy na may autism. Ayon kay ASP Chairman Dang Oiko, nais nilang magkaroon ng mandatory developmental screening, inclusive education, public servants with special skills, community-based rehabilitation program, comprehensive sensitivity training for schools and workplaces, at creative mechanisms of funding. So, ang karapatan ng mga Pilipinong may otismo, pwede po ba kayo isuloy sa akin? Isulong mo! Ngayon na! Now na! Sinangayunan naman ni Health Secretary Enrique Ona ang mga programang hinihingi ng ASP. Ayun sa kalihim, nasa ilalim na ng programa ng Department of Health ang mga hinihingi ng ASP. Kailangan lang daw na idagdag ang mandatory developmental screening sa mga eksaminasyon na ginagawa ng mga doktor matapos ipanganak ang sanggol. Maganda 'yon parang very early na parabag nare-recognize agad natin kung sino yung mga may possibility of certain uh, so-called uh, disabilities. Samantala, ikinatuwa naman ng na mga Pinoy ang pagbibigay na importansya at pagbibigay pansin ng mga may otoridad sa mga may sakit na autismo at disabled. Very nice project. Then somehow nakikita sila. Sana ituloy pa and then um, suportahan pa sila. Nakakatuwa na sa ngayon nakikita natin na mas merong suporta ang mga iba-ibang ahensya, uh, ang private sector. Buti nag-improve no kasi dati talagang pagka pumapasok kami ng mall, talagang ano eh yung yung criticism talagang nandoon saka yung talagang pag-aano sa mga PWD hindi maayos. So ngayon medyo maayos na siya. Thank God for 25 years eh sumusulong kami. Si Commission on Election Commissioner Grace Padaka naghayag ng kanyang nararamdaman bilang isa sa mga may kapansanan. Kaugnay nito, nagbigay rin ng payo ang ilang opisyal para sa mga magulang na may anak na may kapansanan. Kaming mga may kapansanan ay walang kakayahan na pumunta halimbawa dito sa MOA ng kami-kami lang. At uh, kahit saan, laging may dapat kasama. Sana pag-uwi natin after the Angels Walk, ay lalo nating ikalat yung sinasabi kanina sa panunong pa na sumusumpa tayo na huwag nang magbibiro gamit ang salitang autismo para huwag silang masaktan. Meron na po tayong Magda Carta for Disabled Persons. Re research namin ang staff ko pero 1992 pa po yun. Baka kailangan na po natin baguhin, i-modernize, i-update, magtulungan po tayo. I hope this will continue through the years. Patuloy nating pangalagaan ng karapatan at unawain hindi lang ang mga taong may autismo, pati rin ang lahat ng PWDs. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa Newslight.